Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Sa satuyang mga tugang na Espanyol. Buenas tardes amigos, amigas, y compañeros y compañeras. Sa satuyang mga tugang na Chinese. Xiaohao. Siyempre, marhay na hapon tabi sa Indogabos. Welcome sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan daw ning Martes. Petsa 19 kang bulan ning Disyembre. At gusto ko rin batiin po ang nagse-celebrate ng mga birthdays ngunyan na aldaw. Sa mga padi na assign digdiyo sa Legazpi ka itong panahon si Father Alfred Fernandez Jr. Diyan sa Aquinas University, naging chaplain din po iyon. Patagal din si Alfred yan nakasama ko po si Alfred. So Father Alfred, kung saan ka man naroroon, alam ko nandun ka sa Jensan. Happy birthday, At sa sisay man na nagsa-celebrate ng birthday po ngunyan na aldaw, na 19 kang bulan ng Disyembre. Happy birthday po, At gusto ko rin pong ipaalam siguro ito, kasi yung dati naming kaibigan, na matagal na naglingkod din sa Aquinas University at naabutan pa rin niya yung UST Legazpi, ay sumakabilang buhay na po, nabigla din ang mga kaibigan niya, nakita ko po yung Facebook ni Perdigon, ni Kate Mendoza, ito po, may our sister Salve Fernandez rest in peace. Okay? So sa mga pinsan po ni Salve, kami po ay nakikiramay, sa pamilya ni Salve Fernandez, kami po ay nakikiramay, At sabi ko nga doon sa mga dating mga sa UST rin, sabi ko, sige mamaya pakatapos ng Christmas party, mga 8:30 na sabi ko, mga 8:30, pupunta ko diyan sa may Daraga. Nasa Salvacion yata sa Salvacion na Nuestra Señora Salvacion, diyan sa may Daraga, funeral parlor, So 8:30 magmimisa po ako, mga tugang, padagos po kita na mag-iribahan, ngunyan na aldaw, ngunyan na hapon, at mag-iyon ng pag-urulayan ngunyan na aldaw mga tugang, manunungod po iniho sa, alam mo, wala naman talagang imposible sa Diyos. Si Zacarias kasi nanalangin na magkaroon ng anak. Si Elizabeth nanalangin na magkaroon ng anak. Alam mo, si Manoah, ganun din, manalangin na magkaroon ng anak. Pero hindi sila nagkaroon ng anak. Pero sa bandang uli, nagkaroon din ng anak. Iyon, kasi walang imposible sa Diyos. Kahit baog yung asawa nila, nagkaroon pa rin ng anak. Okay? So, siguro po, yung may mga mag-asawa dyan na, matagal na sila nagsasama. Pero hanggat sa ngayon, hindi pa rin makabuo Hindi pa rin magkaroon ng anak. But anyway, huwag kayong magsawa. Magdasal lang kayo. Kung talagang para sa inyo po yun. Magkakaroon din kayo ng anak. Tingnan ninyo. At yung anak pa nga nila, tingnan mo, si Samson. Si Samson. Si Juan Bautista. Marami yun. Mga tugang na yung mga magulang nila nagdasal na magkaroon ng anak. Pakatapos, yun nga, nagkaroon din ng anak. Pakatapos, at nakita natin na yung mga anak nila ay talagang mayroong papel na malaking ginampanan sa papel ng kaligtasan. Tulad ni Samson, to liberate them from Philistines, O ganun din si Zacarias mga tugang at saka si Isabel nagkaroon ng anak, na si San Juan Bautista, So, ganoon din si Isaac.
Di ba? Anak ni Sarah at ni Abraham, hindi sila magkaanak-anak. Yan, pag-usapan natin. Kung sino po sa inyo rito ang gusto mag-share siguro, mga may asawa na, ano ang ginawa ninyo? Na sasabihin natin na, minsan kasi napoprostrate sila eh. Matagal na sila. Sabi nga, gusto nila na mag-adapt na lang daw. So ano po, kung sino man nakikinig sa atin ngayon, pwede ka mo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851, o mag-message po sa kuya sa DCGB News Online sa Facebook, mag-message po kamo duman, i-share tabi nindo ang sa indong mga naramdaman, na gusto niyo magkaanak, pero nagkaroon ka ng anak. Alam mo, may kaibigan din ako eh, 9 na taon sila, na hindi magkaanak-anak, pero after 9 years, almost 10 years pa nga yun, later on nagkaroon din ng anak, yun, maghintay lang po, yan, may rin, darating ang panahon, magkakaroon ka rin ng anak, kung talaga, ang iba kasi, mag-adapt na lang tayo kasi hindi tayo. Anyway, hanapan ng paraan. Hanapan ng paraan. Sa panahong ito, wala naman imposible na. Yan, ang pag-usapan kasi natin ay tungkol kay Zacarias at kasi Isabel. Na nagkaroon sila ng anak. Ang pangalan ng anak nga nila ay si Juan Bautista. Yan. Kasi wala, sabi kong imposible sa Diyos. Okay? Anyway, mga tugang, pwede po kamo magduman sa DCGB News Online. Mahiling na nga nakuta. Si ang nyaon duman na na sa tuya. Sa DCGB News Online. Okay? So, isa man nag-message na tulos sa tuya. I-like tabi nindo ito and then i-share. Okay? Yan. So mga tugang, maganda, parang at least magkadarangugang kita. So si Isay dyan ang may mga asawa na wala pang anak. Halimbawa, may asawa pagkatapos nagkaroon ng anak after several years sa paghihintay. Yan. Nabiyayaan din uli sila ng anak. At meron pa akong kaibigan hindi siya nanganak. Agad-agad for so many years. Pero alam mo, nung nanganak, doble pa. Bakit? Kambal. Kambal ang binigay ng Diyos eh. Nakadalawa ka agad. Yun, kambal ang binigay ng Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Diyos, mga kaibigan. Yan ang gusto kong sabihin sa inyo. Minsan akala kasi ng tao, ay wala nang pag-asa. May pag-asa lagi. Huwag kayong mag-alala. Palaging may pag-asa. Pag may Diyos, may pag-asa. Pag sa mga taong hindi kasi naniniwala, ay wala na. Wala na, Father. Imposible na yan. Imposible yan. Alam mo, sa Diyos walang imposible. Kaya palagi tayo dapat manalangin, mag-asa, umasa, at yung sabi nga, maganda yun, mag-surrender talaga sa Panginoon. I-surrender natin ang ating mga sarili sa Panginoon. Okay? So anyway, mga tugang, mag-break muna tayo at ang oras po, tabi ngunyan, 16 minutes after 1 o'clock. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ngunya na kabaskuhan, hain ka man sa kabikulan, yaon kami para ika anduyugan. Sa ngaran po ni Congressman Zaldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Maugmang Pasko, asin bagaya-gayang bagong taon.
Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3 Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Tara na, makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer plaza, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmira Nishay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Sarti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. Anuman nakadipisilan, ayo maabot na liwanag. Anuman ang pig-aagian sa buhay, ayo ka nin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod, pagkamuot an maghadi sa satong mga puso. Magkaurusad kita paadon sa mas progresibo pang daraga. An bilog na sangguniang bayan, kaiba nyo, katuwang, asin magpaparaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon mga Daragenyos. Pagbati gyalin sa Sangguniang Bayan nin Daraga sa panginot ni Vice Mayor Junji Haushan. Padaba ninyo, padaba man kamo. Bag, nasunod ko tong behind the back habang nakakadena sa kotse. 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, pisa mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at mga tugang sinabi ko kasubago na talagang walang imposible sa Diyos. Umasa lang tayo. May mangyayaring magandang bagay. Madalas kasi sinasabi ko sa mga tao, ulitin nga natin ito, may magandang bagay na mangyayari sa aking buhay. Yun. Kasi minsan, ang tingin natin ay wala nang mangyayari para din sa Pilipinas. Meron. Kaya ngayong Paskong ito, isang sabi nga mga dapat pag-isipan natin, may mangyayaring magandang bagay, Kaya isang
itong Paskong ito, itong sa mga salita ng Diyos, pinapaalala sa atin, na may magagawa ang Diyos. Kung wala kang magagawa at ikaw o ako walang magagawa, ang Diyos may magagawa. Yan. Okay, tawag na tawag si 8245. Okay, sagutin nga natin. 845. Good afternoon. Hello. Yes, good afternoon. 8245. I will tell that I am good, even I'm a little not very much. Paano kaya, Father? So, forbearance ko kang doseng mga aki. Tigtuturing ko sa mga household member ko as my forbearance of siblings or children ta. Ano yan? Nagduman ako sa St. Rafael office, kasabay ko si Mother. Ang kinatuman ni Father sa gadan may kang back to 2004, Kakalino Estuye. Instead of Artemio Estuye Senior, by the transaction made by Father. Yeah, Si okay. Father, Irineo ang mahilig po baga siya mga akin. Anyway, abot ka kilala. Okay. Thank you very much, ha. Okay, 8245. Okay. And mga tugang, sa tuyang pinag-urulayan mga tugang, ang manunungod sa iningani na talagang may mga mag-agum ngunyan na hanggang yan, di pa nagkakaaki-aki. Huwag kayong walang pag-asa. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Sabi ko nga, may kaibigan ako. Ang tagal-tagal talaga nilang magkaroon ng anak. Pero, nung nagkaroon ng anak, ang unang anak, kambal. Nakadalawa ka agad. Okay? So anyway, ngayon sunod-sunod na. May anak na sila. Ang problema ngayon, hindi na matigil. Halos taon-taon naganganak. May kwento daw sa na kasi meron daw may kwento merong hindi manganak-nganak. So, pumunta siya kay Father. Father, total pupunta ka doon sa Roma, i-pray mo ako, na magkaroon kami ng anak. Yun, okay? So, yun naman, yung pare, pumunta doon sa Roma at nagdasal na magkaroon daw ng anak yung kanyang kaibigan. Yun nga, pagbalik niya, yung pare, pag dito sa Pilipinas, sinalubong siya. Father, hindi mo ako nakilala. Ako yung, lumapit sa iyo noon na umingi ng tulong na manalangin para magkaroon ng anak. Sabi niya ikaw ba? Oo. Alam mo, Father, salamat sa panalangin mo na magkaroon ako ng anak. Kasi natagalan niya yung pare nag-aral sa Roma. So, nang bumalik, hindi niya nakilala yung babae na lumapit sa kanya na humingi ng panalangin. Sabi niya, ikaw ba? Ikaw pala. Oy, okay. Father, alam mo, ngayon, pwede ba pumunta ka uli sa Roma, ipanalangin mo na, tama na, na sobra na kasi, sobra na anak ko. Yan. Sobra naman kasi walang imposible sa Diyos. Alam mo, pag ang Diyos ang nagbibigay, humingi ka ng kaunti, bibigay talaga sa iyo ng Diyos lahat. Yun. Joke lang. Anyway, importante mga tugang yan. Anyway, sa Ebanghelyo kasing sa Aldaw na Iniho, at sa tuyang paghurup-hurupan, na nagdududa tayo, sa kapangyarihan ng Diyos. Minsan, dumarating yan yung pagdududa. Sabi, Father, nagdarasal naman ako, nagsisimba na naman ako, gumagawa naman ako ng kabutihan. Pero bakit ganito? Huwag kang magduda. O, tingnan mo maraming insight dito sa Ebanghelyo na babasahin natin. Basahin ko mga tugang
Minsan, ito bang ebanghelyo galing sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 1, talata 5 hanggang 25. Medyo mahaba-aba ito. Pero maganda ito na paalala sa atin. Tungkol po ito sa pangyayari kay Juan Bautista na magiging anak ni Zacarias at ni Isabel. Ito po. Minsan, habang naglilingkod si Zacarias na sa harap ng Diyos ng turnil pa ng kanyang pangkat. O siyempre, may mga ano sila, may mga assignments sila, may mga duty-duty. So during that time, si Zacarias mga tugang ay nautusan siya na turno kasi nila yung kanilang pangkat, priestly tribe kasi yan, ay maglingkod doon sa templo. Okay? So nagbunutan sila ayon sa kaugalian ng kaparian at siya ang napiling pumasok sa sanktuaryo ng Panginoon para magsunog ng insenso. Yun po yung trabaho ng mga pare. Kaya sa oras ng pag-aalay ng insenso, habang nananalangin ng buong bayan sa labas, siyempre nagdarasal yung mga tao, nakapakita sa kanya ang anghel ng Panginoon, nakatayo sa gawing kanan ng altar ng insenso. Naligalig si Zacarias at sinidlan ng takot nang makita niya ang anghel. So alam mo, ito po ay isang, kung kahapon, ating po na nakita yung annunciation kay Saint Joseph. Itong araw naman nito is the annunciation to Zacarias. Okay? Hindi po siya santo. Wala naman San Zacarias. So nagpakita ang anghel. Natakot si Zacarias. Okay? Ngunit sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Zacarias. Dininig na ng Diyos ang iyong panalangin." O, siya mga tuwid, hindi ba? Si Zacarias kanin, nagdarasal, nagpangadji na magkaigwasin na ning aki ni Isabel. Ipapanganak sa iyo ng iyong mong asawa, okay? Ipapanganak sa iyo ng asawa mong si Elizabeth ang isang anak na lalaki at pangangalanan mo siyang Juan. Tingnan mo, gano'n din ang nangyari. Nang si Jesus, nang si Maria at si Jose, dinalaw ng anghel, sinabi rin ng anghel na pangalanan mong Jesus. So ito naman mga tugang, gano'n din ang nangyari. Nang dumalaw ang anghel kay Zacarias, sinabi ng anghel, "Zacarias, matuwa ka dapat Dininig ng Diyos ang inyong panalangin. Manganganak kayo ni Isabel ng isang lalaki at pangangalanan mong Juan." Yan. So alam mo, sino nagbigay ng pangalan? Hindi ang magulang, kundi ang Diyos mismo. Hindi si Zacarias, hindi si Jose, hindi si Maria, hindi si Isabel, kundi ang Diyos mismo. Pangalanan mong Juan. Magiging ligaya at tuwa mo siya. Totoo naman magiging ligaya at tuwa mo siya. Yan. At marami rin ang magagalak dahil sa kanyang pagsilang. Yan, napakahalaga. So in other words, maraming magiging masaya sa pagsilang ni Juan Bautista. Okay? Magiging dakila nga siya sa harap ng Panginoon. Hindi siya iinom ng alak ng ubas. Hindi siya iinom ng alak at butil na mapuspos siya ng Espiritu Santo mula sa sinapupunan ng kanyang ina. Yan, napakaganda. So dito talaga, hindi siya iinom ng alak. Para sa Samson, si Samson mga tugang, may mga at sabi dito, panunumbalikin niya ang maraming anak ng Israel sa Panginoon, na kanilang Diyos. Ibig sabihin, siya ang mag-aalok. Kaya nga, sa mga nagkaraang araw, narinig natin kung sino si Juan Bautista. Si Juan Bautista mga tugang, siya po ang tinig o tingog, boses, sa ilan, sa disyerto,
na nag-aanyaya sa mga tao baga na magbalik loob sa Diyos. Mangunguna siya sa Panginoon, taglay ang diwa ng kapangyarihan ni Elias para sa pagkasunduin ang mga magulang at mga anak at ibalik ang masuwayin sa pag-unawang bagay sa mga makatarungan upang maihanda ang isang bayang angkop sa Panginoon. So dito ipinaliwanag din ng anghel kay Zacarias kung ano ang mangyayari. Tulad nung nangyari kahapon, di ba? Pinaliwanag ng anghel kay Jose kung ano ang mangyayari kay Jesus. Yun. At ganun din. Sinabi naman ni Zacarias sa anghel, tulad ni si Maria, nagtanong, paano? Pero ito si Zacarias, sabi niya, paano ito? Matiyak. Yun. Si Maria, ang sagot ni Maria nung, paano ito mangyari sapagkat ako'y dalaga? Si Jose naman, pareho sila nagtanong eh. Si Zacarias, si Jose hindi nagtanong. Si Maria nagtanong, paano ito? Si Zacarias nagtanong, paano ito? Matitiyak. Matanda na nga ako at ang katandaan na rin ng aking asawa. Sumagot ang anghel at sinabi sa kanya, ako, si Gabriel. Nagpakilala si Gabriel, Nagpakilala ang anghel na nasa harap ng Diyos. Ako ang sinugo sa iyo para kausapin ka. Hindi ang magandang balitang ito. Ihatid ang magandang balitang ito. Matutupad sa takdang panahon ang aking mga salita. Ngunit ikaw, di maniniwala, ay magiging pipi. Yun, ikaw magiging pipi at di makapagsasalita hanggat sa araw ng pangyayari ang mga ito. Yun. Alam mo, kasi nga, mabuti na yung, sabi nga, keep your mouth shut. Kaysa magdaldal ka ng mga makakasama o mag ka ng pagdududa. Mabuti pa yun, So, hindi siya nakapagsalita. So, dahil hindi siya nakapagsalita ng anuman ng mga doubts na yan. Kasi, alam mo, minsan, nakakahawa May mga taong mga negative na tao, may mga taong nagdududa. Pag nakausap mo yung mga taong yan, mamaya, nagdududa ka na rin. Negatinker ka na rin. Kaya mag-ingat tayo sa mga taong yan. Kaya ang ginawa ng anghel, sinabihan si Zacarias, hindi ka makapagsasalita, magiging pipi ka hanggang sa araw na mangyayari ang mga ito. Naghintay naman ang kay Zacarias ang bayan at nagtataka. Bakit matagal siya sa loob ng santuario? Nang lumabas siya, hindi siya makapagsalita. Kaya naman nilang makita siya ng pangitain sa loob ng santuario. Suminyas na lamang siya sa kanila at nanatiling pipi. Nag-sign language na lang siya. Nang matapos na ang panahon ng kanyang paglilingkod, umuwi si Zacarias. Pagkaraan ng mga araw, nagdalang tao ang asawa niyang si Elizabeth. Ngunit 5 buwan itong di lumabas sa bahay at sinabi, ito'y gawa ng Panginoon. Ipinasya niyang alisin ang kahihiyan ko sa paningin ng mga tao. Yun, makikita natin mga kaibigan na hindi tayo ipapahiya ng Diyos. Yan. Kasi ang Diyos palaging hindi nagpapahamak. Ang Diyos palaging nagtatanggol sa atin yan. Okay? So, napakaganda po yan. Okay? Anyway, mga tugang, gusto nating tingnan natin muna kung sino ang nandoon sa Facebook. Sino ba ang sa Facebook at batiin po natin ang mga nag-comment ngayon dito sa atin. Of course, gusto kong batiin ang aking kapatid na si Hil na nakikinig. At si Cathy, nandiyan sa Caloocan. At ganoon din si Manay Ampi, nakikinig. And so, siyempre, si si Lolo Mir, okay? Sabi ni Hil, the Lord will make it happen. Tama yan, Hil. Maniwala ka lang because something good is going to happen to you. So, tingnan mo ang nangyari sa iyo dahil naniniwala ka sa kakayahan mo,
O di, kung maganda ang negosyo. Thank you very much, Hill. Okay? So anyway, mga tugang, mag-break muna tayo. Ang oras sabi ko niyan, 37 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang. Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Unilab, alagang Unilab yan. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. United Home Kidilets, gamot sa lagnat for kids. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Chewable paracetamol. Gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinde pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Nothing beats spending Christmas with our families because nothing makes us happier than sharing this season with our loved ones. Let us be thankful for the gift of love and the gifts we have. Let us hope for another year filled with peace, love, and joy. From Albay, 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, Merry Christmas and a prosperous New Year. Ang Pasko, sarong dakulang okasyon sa kinaban para iselebrar ang kapangakian kan sa tuyang kagurang nana si Jesus. Ang pagkamundag niya sa sabsaban, daraan dakulang paglaom kan katawuhan. Sa panahon na ini, padanayon po niya to ang pagkasararo, pagpatinao-tauhan asin ang pagkamuot sa laog nin pamilya. Ang siring na bagay, pwede niya to naihira sa bilog na komunidad. Hale kay Councilor Glenn Casulia asin sa bilog niyang pamilya. Merry Christmas and a prosperous New Year! Walang mintis ang pagpapabreastfeed sa akin ni nanay. Kahit nasa trabaho siya, pinag-iipon niya pa rin ako ng breast milk niya. Ibang klase talaga siyang magmahal. Upang makuha ang 100% na nutrisyon ng breast milk ni nanay, kailangan ng 100% na dedikasyon ni nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang, wala nang iba. Mula 6 months pataas, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breast milk. Nay, salamat po sa tiyaga. Suportahan ang first 1,000 days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Buo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Knorr shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Knorr chicken cubes. Spaghetti na meaty special
ang pagtaoning oras asin pagpadaba sa kapwa ang tunay na mensahe kanal daw ning kapaskuhan. Sa pagselebrar niyato kanal daw kan pagkamundag ni Hesukristo, paurugunta ang daing katapusan na pagpadaba sa lambang saro siring kan kilibo niya para sa satuya. Lugod sa pagselebrar ta kan kapaskuhan asin sa maabot na taong 2024, kitang mga Bicolano padagos na magkasararo asin magpasalamat sa mga biyayang nareresibita hale sa pamilya kan Department of Public Works and Highways Bicol maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Okay mga tugang, balik po kita galaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At sana po kita ay palaging nagtitiwala, importante, hindi nagdududa, nagtitiwala sa Diyos. Kasi ito po ang nangyari kay Zacarias, nagduda siya. Kaya ang ginawa sa kanya, naging pipi siya. Alam mo, mas mabuti na yon kasi kung hindi, siguro, ang mga taong nagdududa ay nagkakahawa Meron ba kayong mga kaibigan na mapangduda lagi? Samahan ninyo lagi sila. At later on, palagi ka rin magdududa. And by the way, gusto kong batiin ang aking mga classmates, batch 75 ng Santa Clara Academy, Tigaon, Camarines Sur, Siyempre, pinasa ko yung sa Facebook, So nakikinig ang aking mga classmate, So enjoy, mga classmate, last time narinig ko nakita ko sa ating group chat na nag-sponsor pala kayo diyan sa Simbang Gabi. That's good, okay? At the same time, magtarabang-tabang. At susato yung classmate medyo kay puwaning tabang. Okay? Sige, tarabang-tabang sana. Anyway, mga tugang, iyan, sabi ka di magduda. Di ka para duda. Magtiwala tayo sa Diyos because something good is going to happen to us. Yan ang nangyari. Kasi, alam mo, pag ating talagang makusog, sabi nga, makusog ang satuyang pagtubod, talagang may mangyayaring kagandahan sa buhay. Totoo yan at the same time, yung tinatawag na sa halip na magreklamo, you just be grateful for what you have. Anything that you have. Anything that you have. Kasi may parareklamo ka. Yun. Anyway nga si Zacarias mga tugang, nagpangadyi siya na magkaigwaning aki. Yan nga, nagkaroon silang aki. Pero nang tinawaan na siya ng aki, hindi siya makapaniwala. Hindi siya makapaniwala na yun na nga na may aki na siya. Minsan ganun tayo, naghahagad kita ng tabang sa Diyos na arog kay Lord, sana arog kay ini. Taapo doon ko si Manay Roy. Si Manay Roy na may isi-share siguro ini. Manay Roy, good afternoon. You are on the air. Asan na si Manay Roy? Manay Roy, where are you? Bakit nawala? Sandali, bakit wala? Okay, Manay Roy, you are on the air. Oh, okay. Okay. Sandali, apodan ko si Manay kasi bakit nawala si Manay Roy anyway, sige, apodan ko girareta. Medyo nawala siya. Sa si Manay Roy. Okay, apodan ko si Manay. Nag-apod sa kuya, may isi-share iniho. Oo. Yan. Okay? Yan, ina. Ayan, okay, busy. Okay. Anyway, Manay Roy, apod ka giraray. Okay? So pag-urulayan ta na walang imposible talaga sa Diyos. Miski nga ni si Manay Roy baga di nakakahiling yon. Pero di siya man nagreklamo, very active pa naman iyan. So yan nag-upload na yan. Okay, yan. Okay, Manay Roy, good afternoon. You're on the air. Good afternoon, Father. Yes, you're on the air po, Manay Roy. Nasa ko ako. Nasa sa nagdududa pag-iraray si Zacarias sa apiso na tinawan na siya kay Aki, si Daddy Isabel, nasa sa dumampasinda nag-star sa bulod. Iyo, siya sa rumpadi, yan ang mga padi kay may mga agum, So, saro siyang padi, So, sinda,
duman sa Judea, ano. So, yun ang ano ni ano. Ngayon, nagduda siya. Siguro alam mo nga ni, ang tao baga minsan, ang lalaki nga ni, mapagduda baga, ano. Nagduda siguro siya na, yun nga ni, nagpangaji na nga siya, sabi niya baga, dito sa Kisan Lucas na sabi niya, dininig na ang inyong panalangin. So, in other words, nanalangin talaga siya. Oh. Ayun po. Oo. Pero nag-abot na, nagduda pa siya. Ano? Alam mo yung pinapahiling digdi sa tuya, siguro Manay Roy, yung pagiging sabihin, tao lang ako. Para may mga tao baga na, pag nagkasala, nag-excuse, tao lang po ako, kaya nagkasala ako, ganon. Siguro ganon kasi yung minsan ipinakikita talaga dito yung pagiging tao talaga natin. Ano? O kaya ito ang mga kapanahonan, ang mga dahil nagkaraki, garo ikinasusupog sa susidad. Iyo, saro iyan. Ayun. Siguro si Zacarias, sa pag-isip niya na bako niya nga si San Juan Bautista. Pwede man, pero Tuman siya kaysa sa laog kan Israel o Jerusalem. pero sinabi digdi baga kasi sa ebanghelyo na sinabi mismo kang anghel kay Zacarias na dininig ang panalangin mo at manganganak ka ng isang lalaki na kayo na Isabel. So, yun nga ni, minsan kasi baga, siguro nagduda siya, pero ibang-iba tulad ni, si Jose, nagduda man sa primero. Oo. Pero actually, yung pagdududa niya, bako man tulad ng pagdududa na, actually merong magandang explanation. In-explain ko nga, hindi dahil si Maria ba ay buntis na, kundi ang kasi ni Jose ay si Jesus ay anak ni Maria at ng Espiritu Santo, hindi siya karapat-dapat yung unworthy. Pero ito si Zacarias, mga tugang, Manay Roy, talaga siya, nagduda siya. Ano? Nagduda siya. Oo. Yan na ko sa isip ko, nasa sa araw kayan si Zacarias. Alam mo, si Zacarias, tulad natin, mapanduda rin, mga tao baga kaya. Ang minsan, sabi nga ni, kita bagan mga tao, bakong kontento, tinawang ka na, sasabihin mo, unisa na, minsan, iba ko bagang, ang tawag kaya anong ginibukang anghel? Sinabihan siya kang anghel, dahil nagduda ka, magiging pipi ka, parusahin sa'yo muna. Parang pinarusahan siya. Kasi, yun nga pagdududa niya. Anyway, salamat, Father. Thank you, Manay Roel. Okay, thank you. Anyway, mga tugang, yan po ang sa tuyang pag-ilingon na ang tao kasi, dahil na nakukontento, pero misin, nagpaparaduda sa halip na be grateful. Alam mo, saro sa mga bagay na dapat gibuhong kang tao is to be always grateful. Maganda po yun eh. Kasi, if we are grateful, magiging tayong masayahin lagi. Ang mga taong hindi grateful, palagi naghanap ng reklamo iyan. So, yun nga, mahalaga. We have to be grateful always to others. Okay? Lalong-lalo to God. Kaya nga every now and then, magandang talagang sabihin natin, ay salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Yan palagi ang dapat natin. Okay? So, we have to be thankful always. Let us focus on thanksgiving rather than on complain. Okay? So anyway, mag-break muna tayo. Ang oras po tayo ngunyan, 52 minutes after 1 o'clock. Walang mintis ang pagpapabreastfeed sa akin ni nanay. Kahit nasa trabaho siya, pinag-iipon niya pa rin ako ng breast milk niya. Ibang klase talaga siyang magmahal. Upang makuha ang 100% na nutrisyon ng breast milk ni nanay, kailangan ng 100% na dedikasyon ni nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang, wala nang iba. Mula 6 months pataas, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breast milk. Nay,
Salamat po sa tiyaga. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa mga payaba akong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati kamo nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon nin Kapaskuhan, pumagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang pig-agihan ka. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera, at idulukan masa, dainang iba yung Salsera, padagos ang paghatod ni serbisyo asin pagpadaba. Sa gabos na albayano, kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salceda, dako nang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man tayo si Kong. Joey! Okay, mga tungang, gusto kong i-shout out si Paking Operiano. Shout out po sa lahat ng mga lay minister digdi sa Ginubatan Parish. Okay? So, yan mga tugang. Anyway, ilang minuto na lang tayo meron, ano? At gusto ko lang sabihin sa inyo mga tugang, dahil sa pag-alinglangan ni Zacarias, napipi si Zacarias hanggang mapanganak ni Isabel, si Juan, okay? O, sa katahimikan ni Zacarias, nabigyan din siya ng panahon na magnilay-nilay sa mga salita ng anghel na kanyang narinig. Yan importante mga tugang. Sa panahon ito ng Pasko, maganda po tayo magkaroon ng, sabi nga, na pagnilay-nilay, paghurup-hurup baga. Kaya sometimes we need silence Yung second space ang tawag natin dyan. Sa kabilang dako, si Isabel ay nagpuri at nagpasalamat sa Panginoon sa malaking biyayang ipinagkalob sa kanya, matapos ang matagal na panahon na pananabik sa isang anak. Yun. Ang Panginoon ay merong sariling pamamaraan at panahon. Yan naman talaga dapat wag nating kakalimutan. Ulitin ko mga tugang ito Sana sa araw na ito manatili sa atin itong kaisipan na ito, na in God's ways, not man's ways, ang Diyos ay mayroong sariling pamamaraan, at panahon. Yan. Yan ang problema gusto natin hawakan ng Diyos. Hindi mo pwedeng hawakan ng Diyos. Tayo ang magpapahawak sa Diyos. Kaya ang mahalaga, ngayong Paskong ito, mga kaibigan, magtiwala at manalig tayo sapagkat nakikinig ang Diyos sa ating mga panalangin. Okay? So anyway mga tugang, napakaganda po ang ating pagnilay-nilay sa araw na ito ng Martes, petsa 19 kang bulan ng Disyembre, na mahalaga po ito. Huwag natin, never give up praying. Keep praying, sabi sa Bible baga, never cease praying. Sige, magdasal lang tayo. Keep praying. Kung sa Bicol, mag-arang simple. Magpangadji sana permi. Okay? Because the prayer is the best and the greatest weapon that we have. Okay, anyway mga tugang, nagpapasalamat pa ako kay Nal Baldo sa ating
technical. And of course, nandiyan si Jerome Martinez sa ating at saka si Tris Litana sa item production. Ito po muli si Father Butch Bombasi OP na nagsasabi sa inyo, keep praying. Huwag tayong huwag tayong magsawa. Huwag tayong manghina. Ang susunod na pong programa, Usapan Pamilya, nakita ko na po si Kuya A, nandiyan na, pumasok na. At ito po muli, si Father Butch, nagsasabing Diyos mabalos, Sendo Gabos. Bye-bye.